Tignan mo, dyan na yung araw sa side na kabila. Saan ko nabili ka dito, bro? Na? Dyan sa DYI. Ha? Sa DYI. Saan banda yun? Yan, sa katabi ng hypermarket. Yung isang tindahan doon na kuhan. Hyper? Yung DYI, yun yung hardware na nasa loob ng hypermarket. Andun sa FPI sa loob? Oo. Yung SM hypermarket. Oo. Oo. Meron sa loob? Doon, hiwalay na tindahan yan. Ah, walay. Oo. Pero, akala ko nasa loob siya ng... Hindi. Iba ang shop niyan. Kaya nga nung makita ko ba, sabi ko okay ah. Eh yung gawa nung kwan eh. Ano ba yon? Merong isang klase, napakamahal eh. Halos parehas lang naman sila. Yung ganyang kahaba, nasa 500 na. Samantalang yan, nasa 147 lang. Isa kung saan kaya to? Ha? Order sa Lazada. Mahal sa Lazada. Saka hindi siguro ganito. Oh, hindi ganyan. Iba yung binibigay nila sa Lazada eh. May nakita na ako noon eh. Yung 5 meters nila nasa halos 1,000 na eh. Magkano yun? Pero 3 bali yata, parang 3 bali. Aluminum siguro yun. Oh, aluminum. Oh, aluminum siya. Ay, mahal yun. Mahal nga eh. 1,000. Magandang klase yun. Oh, pero meron ako noon. Actually, meron ako sa kwan noon. Ewan ko saan napunta na. Mukhang napag-interesa ng mga pintor eh. 3 bali yun eh.